Aming Diyos at Amang makapangyarihan sa lahat, kami po'y muling lumalapit sa iyo nang may kababaang loob at may uhaw na puso. Uhaw sa iyong mga salita na nagbibigay buhay, liwanag at pag-asa sa aming mga kaluluwa. Panginoon, sa gitna ng mga kaguluhan ng mundo, sa gitna ng mga dami ng ingay na pilit umaagaw sa aming atensyon, itinututok po namin ang aming buong pagkatao sa iyo. Tulungan mo po kaming maging higit na sabik sa iyong mga salita, higit pa sa kahit anong bagay sa mundong ito. O Diyos, minsan po amin pong inaamin, napipilitan ng iba't ibang bagay ang oras na dapat sana'y inilalaan namin para sa iyong salita. Napapabayaan namin ang pagbabasa ng Biblia dahil sa mga alalahanin ng buhay, trabaho, aral, pamilya o mga personal na layunin. Minsan po'y nalilimutan namin ang iyong salita, ang tunay na nagbibigay direksyon at lakas, at hindi ang aming sariling karunungan o plano. Kaya't ngayon po, Panginoon, hinihingi namin ang iyong kapatawaran. Ibalik mo po sa aming puso ang unang pag-ibig para sa iyong salita, yung uri ng pananabik na hindi mapapantayan ng kahit anong bagay, yung pagnanais na mabasa, pagnilayan at isapuso ang bawat kataga na nagmumula sa iyo. Panginoon, buksan mo po ang aming mga mata sa mga katotohanang matagal na naming binabaliwala. Sa tuwing kami magbubukas ng Biblia, naway hindi lang po kami basta magbasa, kundi matutong makinig ng tinig mo. Hayaan mong maging buhay ang bawat talata, bawat pangako at bawat aral sa aming puso. Bigyan mo po kami ng katalinuhan upang maintindihan ito ng higit pa sa literal ng mga salita, kundi makita ang malalim nitong kahulugan para sa aming buhay. At higit pa rito, tulungan mo po kaming isabuhay ang iyong salita na hindi lamang po ito manatiling teorya o ideya, kundi maging gabay sa aming mga desisyon, salamin ng aming mga puso at ilaw sa aming mga hakbang. Diyos, minsan hirap po kaming intindihin ang mga nakasulat sa iyong banal na kasulatan. Minsan po, parang hindi ito tumatagos sa aming damdamin. Kaya't idinadalangin po namin, bigyan mo po kami ng kapayapaan at tiyaga na manatili sa iyong salita. Kahit mahirap unawain, kahit tila walang sagot sa mga tanong namin, ituro mo po sa amin na ang pagkakaunawa ay dumarating sa tamang oras at ang karunungan ay bunga ng patuloy na pag-aaral, pananalangin at pagkilos ayon sa iyong kalooban. Panginoon, baguhin mo rin po ang aming puso sa tuwing kami nagbabasa ng iyong salita. Huwag mo pong hayaang mabulag kami sa kayabangan o pagiging mapagmataas. Sa halip, turuan mo kaming kumapit sa iyo ng may kababaang loob na katulad ng isang batang nag-aaral pa lang at umaasang matuto. Hayaan mong ang bawat pagbubukas ng Biblia ay maging pagkikita namin ng iyong espiritu, na maramdaman namin ang iyong pagmamahal, pagtutuwid at paggabay sa bawat pahinga. At higit sa lahat, Panginoon, hayaang mong mag-ugat sa amin ang iyong mga salita na ito'y hindi lang tumigil sa aming isipan, kundi bumaba sa aming puso at umusbong sa gawa. Nais po naming maging tagatupad, hindi lang tagapakinig. Nais po naming maging buhay na patotoo ng kapayapaan ng iyong salita. Sa aming mga salita,
sa aming mga gawain, sa aming mga relasyon, at sa mga desisyon naming ginagawa araw-araw. Naway makita ng ibang tao sa aming buhay ang liwanag na nanggagaling sa iyong salita upang maipakilala ka namin sa iba at madala sa iyo. O Diyos, bigyan mo rin po kami ng kapatiran at mga taong magtuturo sa amin ng iyong salita. Ipadala mo po ang mga tapat na guro, pastor o kaibigan na magbibigay linaw at gabay sa mga aral na mahirap naming unawain. At turuan mo rin po kaming maging bukas sa pagtuturo at pagkukorek upang mas lalo pa naming lumalim sa pananampalataya. Higit sa lahat, Panginoon, tulungan mo kaming mahalin ka ng higit pa sa lahat. Higit sa karunungan, higit sa kapayapaan, higit sa kahit anong kasikatan. Dahil sa iyong salita, natutunan naming mas kilalanin ka, at sa pagkilala sa iyo, natatagpuan namin ang tunay na buhay. Kaya't naway ang bawat araw ay maging pagkakataon para lumalim ang aming ugnayan sa iyo, para higit naming makita kung gaano ka kabuti at kung gaano ka kaespesyal sa aming buhay. Salamat po, Panginoon, sa iyong salita na gabay namin sa gitna ng dilim, pagkain namin sa gitna ng gutom at lakas namin sa gitna ng kahinaan. Huwag mong hayaang mahulog ito sa wala, kundi patuloy na mamunga sa aming bunga ng kabutihan, bunga ng pananampalataya, at bunga ng pag-ibig na nag-uumapaw. Ito po ang aming taimtim na panalangin sa ngalan ni Jesus, ang buhay na salita. Amen. Aming Ama na nasa langit, Ikaw na Diyos na makapangyarihan, Diyos na walang hanggan, Diyos na puno ng karunungan, kabutihan at katotohanan. Kami po'y lumalapit sa iyo ngayon, buhat ng aming mga puso na puno ng pag-asa at pananabik na mapalapit pa ng lubos sa iyo. O Diyos, narito po kami, dala-dala ang aming mga kahinaan, dala-dala ang aming mga kakulangan, dala-dala ang aming mga pagkukulang, at dala-dala ang aming uhaw na espiritu. Uhaw sa iyong mga salita na siyang nagbibigay buhay at liwanag sa aming landas. Panginoon, amin pong inaamin sa dami po ng mga nangyayari sa aming buhay. Minsan po'y nakakaligtaan naming bigyan ng sapat na oras at pansin ang pagbabasa at pagninilay sa iyong salita. Sa dami ng responsibilidad sa araw-araw, sa trabaho, sa paaralan, sa pamilya, at sa mga pangarap, madalas po'y nauubos ang aming oras at ang pagbabasa ng Biblia ay napag-iiwanan. Patawad po, Panginoon, sa mga oras na inuuna pa namin ang ibang bagay kaysa ang iyong presensya. Patawad po sa mga sandaling hindi namin nagagampanan ang aming tungkulin bilang iyong mga anak na patuloy na naghahangad ng karunungan at pangunawang mula sa iyo. Ngunit ngayong sandaling ito, Panginoon, narito po kami, buong kababaang loob na lumalapit sa iyo. Kami po'y nagmamakaawa na muling pag-apuyin mo sa aming mga puso ang masidhing pagnanais na basahin, unawain at isabuhay ang iyong mga salita. Bigyan mo po kami ng pusong uhaw at gutom sa iyong mga turo, hindi lang para madagdagan ang iyong kaalaman, kundi para tunay naming maisabuhay ito at maging gabay sa bawat desisyon at takbang namin sa araw-araw. Nais po naming maranasan ang kapangyarihan ng iyong mga pangako, maramdaman ang kapayapaan na dulot ng iyong mga salita,
at makita ang liwanag ng iyong katotohanan sa gitna ng aming mga tanong at pag-aalinlangan. Panginoon, minsan po'y tila mahirap unawain ang ibang bahagi ng iyong salita. Minsan po'y parang hindi namin maunawaan ang lalim at lawak ng iyong mga aral, lalo na kapag ang mga ito'y taliwas sa aming sariling kagustuhan o mga nakasanayan. Kaya't hinihingi po namin ang tulong ng iyong banal na Espiritu na siya pong tunay na nagtuturo at nagbibigay kaliwanagan. O banal na Espiritu, ikaw po ang liwanag na nagbubukas ng aming mga mata. Ikaw po ang nagbibigay pang-unawa. Ikaw po ang nagtuturo ng tamang landas. Hinihiling po namin na sa bawat pagbubukas namin ng Biblia, samahan mo po kami at ituro ang mga bagay na hindi namin naiintindihan. Palalimin mo po ang aming pagkaunawa upang makita namin ang mga kayamanang nakatago sa bawat talata, ang mga paalala ng iyong pag-ibig, ang mga babala sa amin laban sa kasamaan, ang mga pangako ng kapatawaran, at ang mga panawagan sa amin na mamuhay ng matuwid at may takot sa iyo. O Diyos, naway hindi lang po namin maging isang obligasyon o gawaing paulit-ulit ang pagbabasa ng iyong salita, kundi isang matamis na pagtitipon, isang banal na pagkikita namin sa iyo sa katahimikan ng aming mga puso. Hayaan mong sa bawat salita na aming mababasa ay mararamdaman namin ang iyong presensya. Marinig namin ang iyong tinig at maramdaman namin ang iyong gabay. Huwag mo pong hayaan na ang aming mga puso ay manatiling matigas at sarado sa katotohanan, kundi gawing malambot, mapagpakumbaba at bukas sa iyong pagtutuwid at paggabay. Panginoon, alam naming hindi sapat na basahin lang ang iyong salita. Nais po naming itong maisabuhay. Turuan mo po kaming maging mga tagatupad at hindi lang tagapakinig. Naway maging gabay namin ang iyong mga salita sa bawat aspeto ng aming buhay, sa aming pakikipagkapwa, sa aming pamilya, sa aming trabaho, sa aming pagdidesisyon at sa aming pangarap. Huwag mo pong hayaang ito'y manatiling teorya lamang, kundi maging praktikal na patnubay at ilaw sa bawat takbang na aming tinatahak. Naway makita ng iba sa aming pamumuhay ang iyong kabutihan at katapatan. At sa gayon ay may babahagi rin namin sa kanila ang katotohanan at pag-asa na nagmumula sa iyo. O Diyos, tulungan mo po kaming maging matatag sa aming pananampalataya sa pamamagitan ng iyong salita. Sa mga oras ng tukso, naway maalala namin ang iyong mga utos at paalala. Sa mga oras ng panghihina, naway maging lakas namin ang iyong mga pangako. Sa mga oras ng kalungkutan, naway maging ilaw namin ang iyong mga salita ng pag-ibig at pag-asa. Sa mga oras na kami nahihirapan at tila naliligaw, naway maging ilaw namin ang iyong salita na magdadala sa amin pabalik sa tamang daan. Panginoon, hinihiling din po namin na bigyan mo kami ng mga taong magtuturo at magpapalinaw sa aming pagkakaunawa sa iyong mga salita. Ipadala mo po ang mga guro, pastor at mga kapatid sa pananampalataya na magiging gabay sa aming espiritual na paglalakbay. At turuan mo po kaming maging bukas sa kanilang mga turo, matutong makinig ng may kababaang loob at maging handang tumanggap ng mga paalala at payo na magdadala sa amin
ng mas malalim na pananampalataya. At higit sa lahat, Panginoon, gawin mo pong kalakasan ng aming espiritu ang iyong salita, na sa bawat pagbagsak, ito ang magmamataas sa amin. Sa bawat pagkakamali, ito ang magtutuwid sa amin. Sa bawat tagumpay, ito ang magpapaalala na ikaw ang dahilan ng lahat. Naway ang aming buhay ay maging salamin ng iyong kabutihan, at ang aming mga gawa ay magdala ng papuri at kaluwalhatian sa iyong banal na pangalan. O Diyos, sa pagtatapos ng aming panalangin, buong puso naming hinihiling, huwag mo pong hayaang lumipas ang isang araw na hindi kami lumalim sa iyong salita. Huwag mo pong hayaang maging mababaw at panandalian ang aming pananampalataya. Bagkus, gawin mo kaming mga anak na handang matuto araw-araw, lumalago sa karunungan, lumalim sa pag-ibig, at lumalapit ng higit sa iyo. Dahil alam naming ang iyong salita, naroon ang buhay na walang hanggan. Naroon ang kapayapaan at naroon ang direksyon para sa aming mga hakbang. Salamat po, O Diyos, sa biyaya ng iyong salita. Ito po ang aming gabay, aming sandata, at aming liwanag sa gitna ng dilim. Ito po ang aming taimtim na panalangin sa mataas na pangalan ni Jesus, ang salitang nagkatawang tao, na aming tagapagligtas at hari. Amen. Aming Ama, aming Diyos na buhay at banal, ikaw na walang kapantay na kapayapaan sa kapangyarihan, karunungan at kabutihan. Lumalapit po kami ngayon sa iyo nang may buong pagpapakumbaba. Dala-dala ang aming buong pagkatao. Dala-dala ang aming mga pagkukulang, ang aming mga kahinaan, at ang aming mga pagkakasala. O Diyos, sa bawat araw na dumaraan, lalo naming nauunawaan na hindi sapat ang aming sariling kaalaman. Hindi sapat ang aming sariling lakas. Hindi sapat ang aming sariling kakayahan upang tunay na maunawaan at maisabuhay ang iyong mga salita. Kaya't ngayon, buong kababaang loob naming inilalapit ang aming mga sarili sa iyo. Hinihiling na ikaw po ang patuloy na gumabay, magturo at magtuwid sa amin. Panginoon, patawad po sa mga oras na ang iyong salita ay napapabayaan, nalilimutan o hindi nabibigyang halaga. Patawad po sa mga sandaling inuna namin ang mga bagay na pandalian, mga bagay na makamundo, at mga bagay na nagpapaligaya lamang sa amin sa maikling panahon. Ngunit hindi nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Patawad po sa mga oras na tinatamad kaming buksan ang aming Biblia, o kapag binabasa man namin ito, hindi namin sineseryoso o minumuni-muni ang nilalaman. Patawad po sa pagiging mababaw at kampante sa aming pagiging kontento sa kaunting kaalaman. Kahit alam naming mas marami pa ang dapat naming matutunan at mas malalim pa ang dapat naming marating sa pagkakakilala sa iyo. O Diyos, pawiin mo po ang aming katamaran. Alisin mo po ang aming kasigasigan sa mga bagay na walang saysay. At palitan mo ito ng masidhing pagnanais na hanapin ang iyong salita araw-araw. Bigyan mo po kami ng puso na laging nag-aalab, nag-aapoy sa pagnanais na matutunan ang iyong mga turo. Hayaan mo po na sa bawat araw na dumarating, lalo kaming nauuhaw at nagugutom sa katotohanan.
na hindi kami makakatulog hanggat hindi namin nadarama ang kapayapaan at kagalakan na nanggagaling lamang sa iyo. Gawin mo po kaming mga tagasunod na hindi kontento sa kaalaman lamang, kundi naghahanap na ang bawat salita mo ay maging buhay sa aming mga puso at magbunga ng mabubuting gawa. Panginoon, turuan mo po kaming maging masunurin at handang tumanggap ng pagwawasto. Alam naming minsan ang iyong salita ay mahapdi, parang espada na tumatagos sa amin, lumalantad sa aming mga kasalanan at nagtutuwid ng aming mga maling paniniwala at asal. Kaya't bigyan mo po kami ng pusong mapagpakumbaba, handang tumanggap ang mga paalala at disiplina mo. Huwag mo pong hayaang matigas ang aming mga puso o lumalaban kapag may sinasaway. Bagkus, palambutin mo ang aming loob upang sa tuwing mababasa namin ang iyong mga utos at paalala, hindi kami magkukunwari, hindi kami magdadahilan, kundi buong puso naming yayakapin ang iyong kalooban at tatanggapin ang mga pagbabagong dapat naming gawin. Panginoon, alam naming maraming balak ang nagtatangkang hadlangan ang aming lalim sa iyong salita. Maraming mga alalahanin, mga problema, mga tukso at mga panghihina. Minsan dumadating ang mga araw na tila wala kaming gana, tila puno kami ng pagdududa o kaya na may pagod na pagod kami sa mga gawaing pang-araw-araw. Ngunit o Diyos, hinihiling po namin, bigyan mo kami ng determinasyon na kahit mahirap, kahit tila walang oras, kahit tila hindi namin maintindihan ang ilang bahagi, hindi pa rin kami bibitaw at patuloy naming bubuksan ang aming Biblia, magbabasa, mag-iisip at mananalangin. Turuan mo kaming magtiwala na sa bawat panahon at tamang pagkakataon, bubuksan mo ang aming mga mata at dahan-dahan naming mauunawaan ang mga bagay na dati malabo sa amin. At Panginoon, higit pa sa lahat ng ito, naway hindi lang po kami matutong magbasa para sa sarili naming kapakinabangan, kundi maging handa kaming ibahagi ang iyong salita sa iba. Huwag mo pong hayaang maging makasarili ang aming paglalakbay sa pananampalataya, kundi palawakin mo ang aming mga puso na magbahagi, mag-udyok at magpatibay sa kapwa. Gamitin mo po kami bilang mga kasangkapan upang maihatid ang iyong mga salita sa mga pusong nangangailangan, sa mga taong naguguluhan, sa mga kapatid na nanghihina, at sa mga nawawala ng pag-asa. Bigyan mo po kami ng tapang at karunungan upang magsalita para sa iyo, at gamitin ang aming mga natutunan para sa kabutihan ng iba at para sa pagpapalawak ng iyong kaharian. O Diyos, sa bawat pahina ng aming salita, ipaalala mo po sa amin ang iyong puso, ipaalala mo po sa amin na higit pa sa mga kautusan, mga kwento at mga pangako, ang iyong salita ay mismong ikaw, Panginoon. Sa bawat letra at talata, ikaw ay naroroon, naghihintay, nangungusap, nagmamahal at nagtutuwid. Kaya't hayaan mo pong sa bawat pagbubukas namin ng Biblia, maramdaman namin na hindi lang ito isang libro, kundi ito ay buhay, buhay na bumabago, bumubuo at nagbibigay ng pag-asa. Salamat po, Panginoon, sa iyong katapatan. Salamat sa salita mong hindi nagbabago kahit gaano pa kami kahina.
kahit ilang ulit kaming madapa. Salamat sa iyong pangako na ang iyong mga salita ay hindi mawawala kailanman at ito ang aming matibay na sandigan sa buong mundo ng kaguluhan. Kaya't ngayon, buong puso naming isinusuko ang aming sarili sa iyo. Patuloy mo po kaming hubugin, turuan at gawing higit na kawangis ni Kristo, hindi sa pamamagitan ng aming sariling talino o kakayahan, kundi sa pamamagitan ng iyong biyaya at kapangyarihan ng iyong banal na Espiritu. Ito po ang aming taimtim at pusong panalangin sa matamis na pangalan ni Jesus, ang salitang nagkatawang tao, ang aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Sa bawat araw na lumilipas, may mga bagay tayong hindi maunawaan, mga tanong na walang kasagutan, mga desisyong mahirap gawin, at mga daang tila madilim at walang kasiguraduhan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, isang bagay ang tiyak. Hindi tayo naglalakad ng mag-isa. Ang Diyos ay palaging naroon, tahimik mang kumikilos, ngunit laging tapat sa kanyang pangako na hindi niya tayo iiwan ni pababayaan. Sa gabing ito, alalahanin natin ang tunay na lakas ay nagmumula sa tiwala sa Kanya. Kapag hindi mo na alam ang susunod na hakbang, manalangin ka. Kapag naliligaw ka na ng landas, lumapit ka sa Kanya. Huwag mong hayaang lamunin ka ng takot, sapagkat ang Diyos ay hindi Diyos ng pagkalito, kundi ng kapayapaan at kaliwanagan. Aming mapagmahal na Ama, aming Diyos na dakila at tapat, muli kaming lumalapit sa iyong presensya, buong puso, buong pagkatao, dala ang lahat ng tanong, pag-aalinlangan at pagnanais na mapalapit sa iyong kalooban. Sa gitna ng aming mga plano, pangarap at agam-agam, tinitiyak namin ang bawat araw na may panalangin. Panginoon, kami po ay iyong gabayan. Sa dami ng daan sa mundong ito, Panginoon, madalas ay nalilito kami kung alin ang dapat tahakin. May mga pagkakataon na ang tama ay tila mahirap at ang mali ay mukhang mas madali. May mga desisyong tila walang malinaw na sagot, kaya't lumuluhod kami ngayon at humihiling. O Diyos, ituro mo sa amin ang tamang landas. Kung saan ka naroroon, doon namin nais lumakad. Kung saan ang iyong kamay ay gumagabay, doon namin nais tumuloy. Tulungan mo kaming huwag pangunahan ang iyong plano. Sa mga panahon na gusto na naming umalis, lumipat, sumuko o kumilos agad, turuan mo kaming maghintay. Sa katahimikan, sa kabiguan, sa kawalan ng linaw, doon din naroroon ang iyong tinig. Hayaan mong ang aming puso ay matutong tumahimik upang marinig ka ng malinaw. O Diyos, linisin mo rin ang aming mga motibo. Sa tuwing kami magdidesisyon, tanungin mo ang aming puso. Ito ba'y para sa Diyos o para sa sarili? Palitan mo ang aming takot ng tapang, ang aming pagdududa ng pananampalataya, at ang aming pagmamadali ng pagtitiis. Bigyan mo kami ng karunungan na hindi mula sa mundo, kundi mula sa langit. Bigyan mo rin kami ng kababaang loob upang tanggapin kung ang sagot mo
ay hindi ayon sa gusto namin. Kung ang direksyon mo ay paurong, hindi pataas. Kung ito'y pagtitiis muna bago tagumpay. Kung ito'y paghihintay muna bago katuparan. Palambutin mo ang aming puso na tumanggap sa iyong hindi ngayon. Sapagkat alam naming may dahilan, may panahon at may layunin ka sa lahat. Aming Ama, naway ikaw ang aming sandigan kapag ang mundo ay di na maaasahan. Huwag mong hayaang kami ay umasa sa sariling karunungan o sa payo ng mga hindi nakakakilala sa iyo. Gamitin mo ang iyong mga lingkod, mga pastor, magulang, kaibigan o kahit ang mga simpleng tao upang magsalita ka sa amin. Buksan mo ang aming mga mata sa mga patalandaan, sa mga pintuang binubuksan o sinisira mo, at sa bawat pintuang magsasara, hayaan mong mapanatag kami sa pananalig na may mas magandang kang inihahanda. Sa gitna ng lahat ng ito, ang hiling namin higit sa direksyon ay presensya mo. Sapagkat kung kasama ka namin, kahit saan man kami dalhin, doon ay may kapayapaan. Kahit daan ay masukal, kung hawak mo ang aming kamay, kami ligtas. Kahit hindi namin alam ang susunod na hakbang, basta't ikaw ang aming ilaw, kami tiwala. Panginoon, ikaw ang aming pastol, hindi mo kami pababayaan. Sa iyong pagkalinga may katiyakan, sa iyong gabay may kasiguraduhan. Kaya't buong puso naming sinasabi, hindi kami aasa sa aming sariling karunungan. Kami magtitiwala sa iyo at sa lahat ng aming landas, ikaw ang aming susundin. Kawikaan, chapter 3, verse 5-6. Salamat o Diyos, sapagkat bago pa man kami humiling, alam mo na ang aming pangangailangan. Bago pa man kami naligaw, may daan ka nang inihanda. At bago pa man kami magsalita, may sagot ka nang nakalaan. Salamat sa iyong katapatan, kabutihan, at patuloy mong paggabay araw-araw, hakbang-hakbang. Ito ang aming panalangin mula sa puso naming naghahangad ng iyong presensya, direksyon at kaluwalhatian. Sa pangalan ni Jesus, ang aming gabay, liwanag at tagapagligtas. Amen. O Diyos ng aking sandigan, sa katahimikan ng oras na ito, ako'y lumalapit sa iyo, bitbit ang maraming tanong, alalahanin at pangarap na hindi ko alam kung paano ko aabutin. Panginoon, ako'y nangangailangan ng iyong gabay. Hindi ko alam ang susunod na hakbang. Hindi ko alam kung saan patungo ang landas na tinatahak ko. Pero ang alam ko, ikaw ay tapat. Ikaw ay narito at ikaw ang Diyos na hindi kailanman nagkakamali sa pag-akay sa mga umiibig sa iyo. Kung minsan, Panginoon, pakiramdam ako'y nag-iisa. Sa dami ng boses na naririnig ko, mga opinyon, mga payo, mga pressure ng lipunan, nalilito ako kung alin ang susundin. Kaya't sa panahong ito, hinihiling ko, patahimikin mo ang ingay sa paligid ko. Higit sa lahat, patahimikin mo ang kaguluhan sa aking kalooban. Hayaan mong marinig ko ang tinig mo, tahimik, totoo, at puno ng kapayapaan. Kung ako man ay nasa harap ng isang malaking desisyon, bigyan mo ako ng malinaw na direksyon. Kung ako man ay nasa panahon ng paghihintay, palakasin mo ang loob ko
upang hindi ako panghinaan ng pananampalataya. At kung ako man ay naligaw, akayin mo ako muli pabalik sa iyong kalooban. Hindi ko nais ang magandang plano lang, ang nais ko ay ang iyong plano. Sapagkat alam kong ang plano mo ay laging mas mabuti, mas mataas at mas makabuluhan kaysa sa anumang kayang buuin ng aking isip. Kaya Panginoon, kung kailangang baguhin mo ang direksyon ko, gawin mo. Kung kailangang isara mo ang mga pintuan na hindi para sa akin, isara mo ito kahit masakit. Higit sa lahat, Panginoon, tulungan mo akong sumunod kahit hindi ko nauunawaan. Sa bawat araw, Panginoon, nais kong ikaw ang maging gabay ko. Sa maliliit na desisyon, sa mahihirap na tanong, at sa mga pangarap na gusto kong tuparin. Iayos mo ang aking mga hakbang. Linisin mo ang aking puso at ituwid mo ang aking landas. Naway hindi ako magtiwala sa sarili kong karunungan, kundi sa iyong walang hanggang karunungan na may layunin para sa lahat ng bagay. Panginoon, kung kasama kita, hindi ako maliligaw. Kung kasama kita, kahit madilim, may liwanag. Kaya't sa araw na ito, ako'y sumusuko sa iyo. Ang buhay ko, ang direksyon ko, at ang kinabukasan ko nasa iyong mga kamay. Akayin mo ako, O Diyos. Ito ang panalangin ng isang pusong naghahangad ng iyong gabay, hindi lamang para sa makarating sa tamang lugar, kundi upang makasama ka sa bawat takbang ng paglalakbay. Sa pangalan ni Jesus na siyang daan, katotohanan at buhay. Amen. Aming Diyos na buhay, Ama naming nasa langit, Ikaw na may hawak ng simula at wakas, ng kilusan ng oras at direksyon ng buhay, ng bawat nilalang, ako po'y lumalapit sa iyo ngayon, buong kababaang loob, dala-dala ang puso kong puno ng pagkalito, takot at tanong na hindi ko kayang sagutin. Panginoon, sa bawat araw na dumaraan, mas lalong lumalalim ang aking pagnanais na maunawaan kung ano nga ba ang kalooban mo para sa akin. Hindi ko po nais ang maglakad sa sariling landas, sapagkat ilang beses ko nang naranasang ako'y maligaw, masaktan at mawala ng direksyon. Alam kong ikaw lamang ang tunay na nakakaalam ng tamang daan. Ang daan hindi lamang patungo sa tagumpay sa mundo, kundi sa buhay na may kahulugan at kaluwalhatian para sa iyo. Dumaraan ako ngayon sa panahon na maraming pintuan ang tila nagsasara at ang ilan ay unti-unting bumubukas. Ngunit hindi ko alam kung alin ang tama, kung alin ang mula sa iyo, at kung alin ang bunga lamang ng aking sariling kagustuhan. Kaya't buong puso kong inilalapit sa iyo ang aking mga desisyon. Gabayan mo ako, O Diyos. Sa bawat takbang na aking gagawin, nais ko na ito'y nakaangkla sa iyong kalooban. Hindi sa aking karunungan o kagustuhan. Kung ang daan na gusto kong tahakin ay hindi pala ayon sa plano mo, Panginoon, ilihis mo ako. Kahit masakit, kahit mahirap, kahit hindi ko muna maunawaan. Sapagkat higit pa sa kagustuhang sumaya, nais kong sumunod. Mas pinipili kong mahirapan ngayon sa pagsunod sa iyo kaysa lumigaya sa daang wala ka.
sapagkat alam kong kahit gaano kaganda ang isang landas, kung wala ka, ito ay magiging hungkag at mapanganib. Turuan mo akong manahimik sa gitna ng ingay ng mundo. Ang daming pong boses ang naririnig ko, boses ng mga tao, boses ng lipunan, boses ng sarili kong pangarap. Ngunit higit sa lahat ng iyon, Panginoon, nais kong marinig ang iyong tinig. Ang tinig mong puno ng katotohanan, ang tinig mong nagpapalakas sa nanghihina, ang tinig mong nagsasabing, "Anak, huwag kang matakot. Narito ako," at habang ako'y naghihintay ng iyong malinaw na tugon. Panginoon, bigyan mo ako ng kapayapaan. Kapayapaan hindi mula sa malinaw na direksyon, kundi mula sa tiwala sa iyo. Kapayapaang nagsasabing, kahit hindi ko alam ang lahat ng detalye, sapat nang alam kong kasama kita. Hayaan mong sa bawat sandali ng aking paghihintay, ang aking puso ay hindi mapuno ng pangamba, kundi ng pananampalataya na may ginawa ka. Kahit hindi ko pa ito nakikita, kung kailan ako pinakanalilito, Panginoon, doon ka nais mas madama ka. Kung kailan ako pinakawalang alam, doon ko nais maranasan ang iyong karunungan. Kung kailan ako pinakanangangailangan ng tulong, doon ko nais maramdaman ang iyong paggabay. Hindi ko kailangan ng perpektong plano. Ang kailangan ko ay presensya mo. At kung kasama kita, kahit saan mo ako dalhin, doon ko matatagpuan ang tunay na tagumpay. Sa bawat araw na ako'y naglalakad, samahan mo ako. Sa bawat gabi ng aking pag-iisa, tabihan mo ako. Sa bawat oras ng desisyong kailangang gawin, akayin mo ako. Panginoon, ikaw ang aking Diyos, at ikaw lamang ang nais kong sundin. Ayusin mo ang aking mga hakbang, ihanda mo ang puso ko sa mga pagbabago, at bigyan mo ako ng tapang na sumunod kahit hindi madali. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat ang gabay mo ay hindi nagkukulang. Sa mga panahong hindi ko alam kung paano magsimula, ikaw ang umpisa. Sa mga panahong gusto ko nang sumuko, ikaw ang lakas. At sa mga panahong tila wala na akong mapupuntahan, ikaw ang daan. Ito ang taus-pusong panalangin, O Diyos ng aking buhay. Sa iyo ako mananangan, sa iyo ako magtitiwala, sa iyo ako susunod ngayon, bukas at magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus na aking ilaw, aking daan at aking buhay. Amen. Aming Diyos, Hari ng langit at lupa, Ikaw na may hawak ng lahat ng bagay, mula sa pinakamaliliit na detalye ng aming araw hanggang sa malalaking hakbang ng aming buhay. Kami po'y lumalapit ngayon sa iyong presensya, hindi upang ipilit ang aming kagustuhan, kundi isuko ito sa harap ng iyong kalooban. Alam mo, O Diyos, na kami mahina. Madali kaming madala ng damdamin, madali kaming maapektuhan ng mga pangyayari. Madalas sa gitna ng kabiguan at takot, kami naliligaw at hindi na alam kung anong landas ang dapat tahakin. Sa panlabas, mukhang matatag, pero sa loob, kami puno ng alinlangan. Kaya't sa oras na ito, sa iyong harapan, aming sinasambit, Panginoon, gabayan mo kami. Kung kami may kinakaharap na mahalagang desisyon,
tungkol sa aming trabaho, pamilya, relasyon o direksyon sa buhay. Naway ika'y mauna. Ayaw naming gumawa ng hakbang na hindi ayon sa iyong plano. Sapagkat kahit gaano ito kaganda sa mata ng tao, kung wala ka roon, ito'y magiging walang kabuluhan. Gabayan mo ang aming isip upang maging malinaw ang aming pag-iisip. Gabayan mo ang aming puso upang ang damdamin namin ay hindi maghari sa katotohanan. Gabayan mo ang aming espiritu upang ang desisyon namin ay hindi lang praktikal, kundi banal. O Diyos, linisin mo ang aming intensyon. Kung may bahid man ito ng pansariling kapakanan, yabang o takot, palitan mo ito ng pananalig at pagtalima sa iyong kalooban. Panginoon, madalas ay gusto naming makita agad ang kabuuan ng plano. Ngunit tinuturuan mo kami na magtiwala kahit isang hakbang lang ang nakikita namin. Tinuturuan mo kaming maglakad hindi lang sa liwanag ng aming sariling karunungan, kundi sa liwanag ng iyong salita. Tulad ng sinasabi sa awit 119 verse 105, ang salita mo ay ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Hayaan mong ang bawat takbang namin ay ayon sa liwanag ng iyong katotohanan. At kung sakaling kami mapagod sa paghihintay, Panginoon, patawarin mo kami sa aming pagkabalisa. Patawarin mo kami sa aming kawalan ng tiwala. Paalalahanan mo kami na hindi ka kailanman nahuli, na ang bawat sandali ng katahimikan ay panahon ng paghahanda, na ang bawat pintuang isinara mo ay proteksyon, hindi parusa, na ang bawat sandali pa ay bahagi ng mas malaking plano. Sa mga oras ng paggalito, ikaw ang aming direksyon. Sa mga oras ng takot, ikaw ang aming kapanatagan. Sa mga oras ng kawalan, ikaw ang aming kasapatan. At sa bawat oras, ikaw ang aming Diyos. Kaya't kahit hindi pa namin nakikita ang buong larawan, kahit hindi pa malinaw kung saan ito patungo, sinasabi naming may pagtitiwala. Panginoon, kung saan ka naroroon, doon ko nais sumunod. Kung ikaw ang nag-akay, kahit sa landas na di ko naiintindihan, tiwala akong ligtas ako. Akayin mo kami, O Diyos, sa tamang panahon, sa tamang direksyon, sa tamang paraan, at habang kami umaasa sa iyo, palakasin mo ang aming pananampalataya. Hayaan mong sa huli, mas makilala ka namin, hindi lamang bilang Diyos na nagbibigay ng sagot, kundi Diyos na laging kasama kahit sa gitna ng katahimikan at paghihintay. Ito ang panalangin ng pusong hindi naghahanap ng madali, kundi naghahangad ng tama. Ito ang panalangin ng pusong handang maghintay, sapagkat alam naming ikaw ang gabay na hindi kailanman nagkamali. Sa pangalan ni Jesus, ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Amen. Aming Diyos at Amang makapangyarihan sa lahat, kami po'y muling lumalapit sa iyo nang may kababaang loob at may uhaw na puso. Uhaw sa iyong mga salita na nagbibigay buhay, liwanag at pag-asa sa aming mga kaluluwa. Panginoon, sa gitna ng mga kaguluhan ng mundo,
sa gitna ng mga dami ng ingay na pilit umaagaw sa aming atensyon, itinututok po namin ang aming buong pagkatao sa iyo. Tulungan mo po kaming maging higit na sabik sa iyong mga salita, higit pa sa kahit anong bagay sa mundong ito. O Diyos, minsan po amin pong inaamin na pipilitan ng iba't ibang bagay ang oras na dapat sana'y inilalaan namin para sa iyong salita. Napapabayaan namin ang pagbabasa ng Biblia dahil sa mga alalahanin ng buhay, trabaho, aral, pamilya o mga personal na layunin. Minsan po'y nalilimutan namin ang iyong salita, ang tunay na nagbibigay direksyon at lakas, at hindi ang aming sariling karunungan o plano. Kaya't ngayon po, Panginoon, hinihingi namin ang iyong kapatawaran. Ibalik mo po sa aming puso ang unang pag-ibig para sa iyong salita, yung uri ng pananabik na hindi mapapantayan ng kahit anong bagay, yung pagnanais na mabasa, pagnilayan at isapuso ang bawat kataga na nagmumula sa iyo. Panginoon, buksan mo po ang aming mga mata sa mga katotohanang matagal na naming binabaliwala. Sa tuwing kami magbubukas ng Biblia, naway hindi lang po kami basta magbasa, kundi matutong makinig ng tinig mo. Hayaan mong maging buhay ang bawat talata, bawat pangako at bawat aral sa aming puso. Bigyan mo po kami ng katalinuhan upang maintindihan ito ng higit pa sa literal ng mga salita, kundi makita ang malalim nitong kahulugan para sa aming buhay. At higit pa rito, tulungan mo po kaming isabuhay ang iyong salita na hindi lamang po ito manatiling teorya o ideya, kundi maging gabay sa aming mga desisyon, salamin ng aming mga puso at ilaw sa aming mga hakbang. Diyos, minsan hirap po kaming intindihin ang mga nakasulat sa iyong banal na kasulatan. Minsan po, parang hindi ito tumatagos sa aming damdamin. Kaya't idinadalangin po namin, bigyan mo po kami ng kapayapaan at tiyaga na manatili sa iyong salita. Kahit mahirap unawain, kahit tila walang sagot sa mga tanong namin, ituro mo po sa amin na ang pagkakaunawa ay dumarating sa tamang oras at ang karunungan ay bunga ng patuloy na pag-aaral, pananalangin at pagkilos ayon sa iyong kalooban. Panginoon, baguhin mo rin po ang aming puso sa tuwing kami nagbabasa ng iyong salita. Huwag mo pong hayaang mabulag kami sa kayabangan o pagiging mapagmataas. Sa halip, turuan mo kaming kumapit sa iyo ng may kababaang loob na katulad ng isang batang nag-aaral pa lang at umaasang matuto. Hayaan mong ang bawat pagbubukas ng Biblia ay maging pagkikita namin ng iyong espiritu, na maramdaman namin ang iyong pagmamahal, pagtutuwid at paggabay sa bawat pahinga. At higit sa lahat, Panginoon, hayaang mong mag-ugat sa amin ang iyong mga salita na ito'y hindi lang tumigil sa aming isipan, kundi bumaba sa aming puso at umusbong sa gawa. Nais po naming maging tagatupad, hindi lang tagapakinig. Nais po naming maging buhay na patotoo ng kapayapaan ng iyong salita sa aming mga salita, sa aming mga gawain, sa aming mga relasyon, at sa mga desisyon naming ginagawa araw-araw. Naway makita ng ibang tao sa aming buhay ang liwanag na nanggagaling sa iyong salita upang maipakilala ka namin sa iba at madala sa iyo. O Diyos,
Bigyan mo rin po kami ng kapatiran at mga taong magtuturo sa amin ng iyong salita. Ipadala mo po ang mga tapat na guro, pastor o kaibigan na magbibigay linaw at gabay sa mga aral na mahirap naming unawain. At turuan mo rin po kaming maging bukas sa pagtuturo at pagkukorek upang mas lalo pa naming lumalim sa pananampalataya. Higit sa lahat, Panginoon, tulungan mo kaming mahalin ka ng higit pa sa lahat. Higit sa karunungan, higit sa kapayapaan, higit sa kahit anong kasikatan. Dahil sa iyong salita, natutunan naming mas kilalanin ka, at sa pagkilala sa iyo, natatagpuan namin ang tunay na buhay. Kaya't naway ang bawat araw ay maging pagkakataon para lumalim ang aming ugnayan sa iyo, para higit naming makita kung gaano ka kabuti at kung gaano ka kaespesyal sa aming buhay. Salamat po, Panginoon, sa iyong salita na gabay namin sa gitna ng dilim, pagkain namin sa gitna ng gutom at lakas namin sa gitna ng kahinaan. Huwag mong hayaang mahulog ito sa wala, kundi patuloy na mamunga sa aming bunga ng kabutihan, bunga ng pananampalataya, at bunga ng pag-ibig na nag-uumapaw. Ito po ang aming taimtim na panalangin sa ngalan ni Jesus, ang buhay na salita. Amen. Aming Ama na nasa langit, Ikaw na Diyos na makapangyarihan, Diyos na walang hanggan, Diyos na puno ng karunungan, kabutihan at katotohanan. Kami po'y lumalapit sa iyo ngayon, buhat ng aming mga puso na puno ng pag-asa at pananabik na mapalapit pa ng lubos sa iyo. O Diyos, narito po kami, dala-dala ang aming mga kahinaan, dala-dala ang aming mga kakulangan, dala-dala ang aming mga pagkukulang, at dala-dala ang aming uhaw na espiritu. Uhaw sa iyong mga salita na siyang nagbibigay buhay at liwanag sa aming landas. Panginoon, amin pong inaamin sa dami po ng mga nangyayari sa aming buhay. Minsan po'y nakakaligtaan naming bigyan ng sapat na oras at pansin ang pagbabasa at pagninilay sa iyong salita. Sa dami ng responsibilidad sa araw-araw, sa trabaho, sa paaralan, sa pamilya, at sa mga pangarap, madalas po'y nauubos ang aming oras at ang pagbabasa ng Biblia ay napag-iiwanan. Patawad po, Panginoon, sa mga oras na inuuna pa namin ang ibang bagay kaysa ang iyong presensya. Patawad po sa mga sandaling hindi namin nagagampanan ang aming tungkulin bilang iyong mga anak na patuloy na naghahangad ng karunungan at pangunawang mula sa iyo. Ngunit ngayong sandaling ito, Panginoon, narito po kami, buong kababaang loob na lumalapit sa iyo. Kami po'y nagmamakaawa na muling pag-apuyin mo sa aming mga puso ang masidhing pagnanais na basahin, unawain at isabuhay ang iyong mga salita. Bigyan mo po kami ng pusong uhaw at gutom sa iyong mga turo, hindi lang para madagdagan ang iyong kaalaman, kundi para tunay naming maisabuhay ito at maging gabay sa bawat desisyon at takbang namin sa araw-araw. Nais po naming maranasan ang kapangyarihan ng iyong mga pangako, maramdaman ang kapayapaan na dulot ng iyong mga salita, at makita ang liwanag ng iyong katotohanan sa gitna ng aming mga tanong at pag-aalinlangan. Panginoon, minsan po'y tila mahirap unawain ang ibang bahagi ng iyong salita. Minsan po'y parang hindi namin maunawaan ang lalim at lawak ng iyong mga aral.
lalo na kapag ang mga ito'y taliwas sa aming sariling kagustuhan o mga nakasanayan. Kaya't hinihingi po namin ang tulong ng iyong banal na Espiritu na siya pong tunay na nagtuturo at nagbibigay kaliwanagan. O banal na Espiritu, ikaw po ang liwanag na nagbubukas ng aming mga mata. Ikaw po ang nagbibigay pang-unawa. Ikaw po ang nagtuturo ng tamang landas. Hinihiling po namin na sa bawat pagbubukas namin ng Biblia, samahan mo po kami at ituro ang mga bagay na hindi namin naiintindihan. Palalimin mo po ang aming pagkaunawa upang makita namin ang mga kayamanang nakatago sa bawat talata, ang mga paalala ng iyong pag-ibig, ang mga babala sa amin laban sa kasamaan, ang mga pangako ng kapatawaran, at ang mga panawagan sa amin na mamuhay ng matuwid at may takot sa iyo. O Diyos, naway hindi lang po namin maging isang obligasyon o gawaing paulit-ulit ang pagbabasa ng iyong salita, kundi isang matamis na pagtitipon, isang banal na pagkikita namin sa iyo sa katahimikan ng aming mga puso. Hayaan mong sa bawat salita na aming mababasa ay mararamdaman namin ang iyong presensya. Marinig namin ang iyong tinig at maramdaman namin ang iyong gabay. Huwag mo pong hayaan na ang aming mga puso ay manatiling matigas at sarado sa katotohanan, kundi gawing malambot, mapagpakumbaba at bukas sa iyong pagtutuwid at paggabay. Panginoon, alam naming hindi sapat na basahin lang ang iyong salita. Nais po naming itong maisabuhay. Turuan mo po kaming maging mga tagatupad at hindi lang tagapakinig. Naway maging gabay namin ang iyong mga salita sa bawat aspeto ng aming buhay, sa aming pakikipagkapwa, sa aming pamilya, sa aming trabaho, sa aming pagdidesisyon at sa aming pangarap. Huwag mo pong hayaang ito'y manatiling teorya lamang, kundi maging praktikal na patnubay at ilaw sa bawat takbang na aming tinatahak. Naway makita ng iba sa aming pamumuhay ang iyong kabutihan at katapatan. At sa gayon ay may babahagi rin namin sa kanila ang katotohanan at pag-asa na nagmumula sa iyo. O Diyos, tulungan mo po kaming maging matatag sa aming pananampalataya sa pamamagitan ng iyong salita. Sa mga oras ng tukso, naway maalala namin ang iyong mga utos at paalala. Sa mga oras ng panghihina, naway maging lakas namin ang iyong mga pangako. Sa mga oras ng kalungkutan, naway maging ilaw namin ang iyong mga salita ng pag-ibig at pag-asa. Sa mga oras na kami nahihirapan at tila naliligaw, naway maging ilaw namin ang iyong salita na magdadala sa amin pabalik sa tamang daan. Panginoon, hinihiling din po namin na bigyan mo kami ng mga taong magtuturo at magpapalinaw sa aming pagkakaunawa sa iyong mga salita. Ipadala mo po ang mga guro, pastor at mga kapatid sa pananampalataya na magiging gabay sa amin sa aming espiritual na paglalakbay. At turuan mo po kaming maging bukas sa kanilang mga turo, matutong makinig ng may kababaang loob at maging handang tumanggap ng mga paalala at payo na magdadala sa amin ng mas malalim na pananampalataya. At higit sa lahat, Panginoon, gawin mo pong kalakasan ng aming espiritu ang iyong salita, na sa bawat pagbagsak, ito ang magmamataas sa amin. Sa bawat pagkakamali, ito ang magtutuwid sa amin. Sa bawat tagumpay,
Ito ang magpapaalala na ikaw ang dahilan ng lahat. Naway ang aming buhay ay maging salamin ng iyong kabutihan, at ang aming mga gawa ay magdala ng papuri at kaluwalhatian sa iyong banal na pangalan. O Diyos, sa pagtatapos ng aming panalangin, buong puso naming hinihiling, huwag mo pong hayaang lumipas ang isang araw na hindi kami lumalim sa iyong salita. Huwag mo pong hayaang maging mababaw at panandalian ang aming pananampalataya. Bagkus, gawin mo kaming mga anak na handang matuto araw-araw, lumalago sa karunungan, lumalim sa pag-ibig at lumalapit ng higit sa iyo. Dahil alam naming ang iyong salita, naroon ang buhay na walang hanggan. Naroon ang kapayapaan at naroon ang direksyon para sa aming mga hakbang. Salamat po o Diyos sa biyaya ng iyong salita. Ito po ang aming gabay, aming sandata at aming liwanag sa gitna ng dilim. Ito po ang aming taimtim na panalangin sa mataas na pangalan ni Jesus, ang salitang nagkatawang tao, na aming tagapagligtas at hari. Amen. Aming Ama, aming Diyos na buhay at banal, ikaw na walang kapantay na kapayapaan sa kapangyarihan, karunungan at kabutihan. Lumalapit po kami ngayon sa iyo ng may buong pagpapakumbaba. Dala-dala ang aming buong pagkatao. Dala-dala ang aming mga pagkukulang, ang aming mga kahinaan, at ang aming mga pagkakasala. O Diyos, sa bawat araw na dumaraan, lalo naming nauunawaan na hindi sapat ang aming sariling kaalaman. Hindi sapat ang aming sariling lakas. Hindi sapat ang aming sariling kakayahan upang tunay na maunawaan at maisabuhay ang iyong mga salita. Kaya't ngayon, buong kababaang loob naming inilalapit ang aming mga sarili sa iyo. Hinihiling na ikaw po ang patuloy na gumabay, magturo at magtuwid sa amin. Panginoon, patawad po sa mga oras na ang iyong salita ay napapabayaan, nalilimutan o hindi nabibigyang halaga. Patawad po sa mga sandaling inuna namin ang mga bagay na pandalian, mga bagay na makamundo, at mga bagay na nagpapaligaya lamang sa amin sa maikling panahon. Ngunit hindi nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Patawad po sa mga oras na tinatamad kaming buksan ang aming Biblia, o kapag binabasa man namin ito, hindi namin sineseryoso o minumuni-muni ang nilalaman. Patawad po sa pagiging mababaw at kampante sa aming pagiging kontento sa kaunting kaalaman. Kahit alam naming mas marami pa ang dapat naming matutunan at mas malalim pa ang dapat naming marating sa pagkakakilala sa iyo. O Diyos, pawiin mo po ang aming katamaran. Alisin mo po ang aming kasigasigan sa mga bagay na walang saysay. At palitan mo ito ng masidhing pagnanais na hanapin ang iyong salita araw-araw. Bigyan mo po kami ng puso na laging nag-aalab, nag-aapoy sa pagnanais na matutunan ang iyong mga turo. Hayaan mo po na sa bawat araw na dumarating, lalo kaming nauuhaw at nagugutom sa katotohanan. Na hindi kami makakatulog hanggat hindi namin nadarama ang kapayapaan at kagalakan na nanggagaling lamang sa iyo. Gawin mo po kaming mga tagasunod na hindi kontento sa kaalaman lamang, kundi naghahanap na ang bawat salita mo ay maging buhay sa aming mga puso at magbunga ng mabubuting gawa.
Panginoon, turuan mo po kaming maging masunurin at handang tumanggap ng pagwawasto. Alam naming minsan ang iyong salita ay mahapdi, parang espada na tumatagos sa amin, lumalantad sa aming mga kasalanan at nagtutuwid ng aming mga maling paniniwala at asal. Kaya't bigyan mo po kami ng pusong mapagpakumbaba, handang tumanggap ang mga paalala at disiplina mo. Huwag mo pong hayaang matigas ang aming mga puso o lumalaban kapag kami sinasaway. Bagkus, palambutin mo ang aming loob upang sa tuwing mababasa namin ang iyong mga utos at paalala, hindi kami magkukunwari, hindi kami magdadahilan, kundi buong puso naming yayakapin ang iyong kalooban at tatanggapin ang mga pagbabagong dapat naming gawin. Panginoon, alam naming maraming balak ang nagtatangkang hadlangan ang aming lalim sa iyong salita. Maraming mga alalahanin, mga problema, mga tukso at mga panghihina. Minsan dumadating ang mga araw na tila wala kaming gana, tila puno kami ng pagdududa o kaya na may pagod na pagod kami sa mga gawaing pang-araw-araw. Ngunit o Diyos, hinihiling po namin, bigyan mo kami ng determinasyon na kahit mahirap, kahit tila walang oras, kahit tila hindi namin maintindihan ang ilang bahagi, hindi pa rin kami bibitaw at patuloy naming bubuksan ang aming Biblia, magbabasa, mag-iisip at mananalangin. Turuan mo kaming magtiwala na sa bawat panahon at tamang pagkakataon, bubuksan mo ang aming mga mata at dahan-dahan naming mauunawaan ang mga bagay na dati malabo sa amin. At Panginoon, higit pa sa lahat ng ito, naway hindi lang po kami matutong magbasa para sa sarili naming kapakinabangan, kundi maging handa kaming ibahagi ang iyong salita sa iba. Huwag mo pong hayaang maging makasarili ang aming paglalakbay sa pananampalataya, kundi palawakin mo ang aming mga puso na magbahagi, mag-udyok at magpatibay sa kapwa. Gamitin mo po kami bilang mga kasangkapan upang maihatid ang iyong mga salita sa mga pusong nangangailangan, sa mga taong naguguluhan, sa mga kapatid na nanghihina, at sa mga nawawalan ng pag-asa. Bigyan mo po kami ng tapang at karunungan upang magsalita para sa iyo, at gamitin ang aming mga natutunan para sa kabutihan ng iba at para sa pagpapalawak ng iyong kaharian. O Diyos, sa bawat pahina ng aming salita, ipaalala mo po sa amin ang iyong puso, ipaalala mo po sa amin na higit pa sa mga kautusan, mga kwento at mga pangako, ang iyong salita ay mismong ikaw, Panginoon. Sa bawat letra at talata, ikaw ay naroroon, naghihintay, nangungusap, nagmamahal at nagtutuwid. Kaya't hayaan mo pong sa bawat pagbubukas namin ng Biblia, maramdaman namin na hindi lang ito isang libro, kundi ito ay buhay, buhay na bumabago, bumubuo at nagbibigay ng pag-asa. Salamat po, Panginoon, sa iyong katapatan. Salamat sa salita mong hindi nagbabago kahit gaano pa kami kahina, kahit ilang ulit kaming madapa. Salamat sa iyong pangako na ang iyong mga salita ay hindi mawawala kailanman, at ito ang aming matibay na sandigan sa buong mundo ng kaguluhan. Kaya't ngayon, buong puso naming isinusuko ang aming sarili sa iyo. Patuloy mo po kaming hubugin, turuan
at gawing higit na kawangis ni Kristo, hindi sa pamamagitan ng aming sariling talino o kakayahan, kundi sa pamamagitan ng iyong biyaya at kapangyarihan ng iyong banal na Espiritu. Ito po ang aming taimtim at pusong panalangin sa matamis na pangalan ni Jesus, ang salitang nagkatawang tao, ang aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Sa bawat araw na lumilipas, may mga bagay tayong hindi maunawaan, mga tanong na walang kasagutan, mga desisyong mahirap gawin, at mga daang tila madilim at walang kasiguraduhan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, isang bagay ang tiyak: hindi tayo naglalakad ng mag-isa. Ang Diyos ay palaging naroon, tahimik mang kumikilos, ngunit laging tapat sa kanyang pangako na hindi niya tayo iiwan ni pababayaan. Sa gabing ito, alalahanin natin ang tunay na lakas ay nagmumula sa tiwala sa Kanya. Kapag hindi mo na alam ang susunod na hakbang, manalangin ka. Kapag naliligaw ka na ng landas, lumapit ka sa Kanya. Huwag mong hayaang lamunin ka ng takot, sapagkat ang Diyos ay hindi Diyos ng pagkalito, kundi ng kapayapaan at kaliwanagan. Aming mapagmahal na Ama, aming Diyos na dakila at tapat, muli kaming lumalapit sa iyong presensya, buong puso, buong pagkatao, dala ang lahat ng tanong, pag-aalinlangan at pagnanais na mapalapit sa iyong kalooban. Sa gitna ng aming mga plano, pangarap at agam-agam, tinitiyak namin ang bawat araw na may panalangin. Panginoon, kami po ay iyong gabayan. Sa dami ng daan sa mundong ito, Panginoon, madalas ay nalilito kami kung alin ang dapat tahakin. May mga pagkakataon na ang tama ay tila mahirap at ang mali ay mukhang mas madali. May mga desisyong tila walang malinaw na sagot, kaya't lumuluhod kami ngayon at humihiling. O Diyos, ituro mo sa amin ang tamang landas. Kung saan ka naroroon, doon namin nais lumakad. Kung saan ang iyong kamay ay gumagabay, doon namin nais tumuloy. Tulungan mo kaming huwag pangunahan ang iyong plano. Sa mga panahon na gusto na naming umalis, lumipat, sumuko o kumilos agad, turuan mo kaming maghintay. Sa katahimikan, sa kabiguan, sa kawala ng linaw, doon din naroroon ang iyong tinig. Hayaan mong ang aming puso ay matutong tumahimik upang marinig ka ng malinaw. O Diyos, linisin mo rin ang aming mga motibo. Sa tuwing kami magdidesisyon, tanungin mo ang aming puso. Ito ba'y para sa Diyos o para sa sarili? Palitan mo ang aming takot ng tapang, ang aming pagdududa ng pananampalataya, at ang aming pagmamadali ng pagtitiis. Bigyan mo kami ng karunungan na hindi mula sa mundo, kundi mula sa langit. Bigyan mo rin kami ng kababaang loob upang tanggapin kung ang sagot mo ay hindi ayon sa gusto namin. Kung ang direksyon mo ay paurong, hindi pataas. Kung ito'y pagtitiis muna bago tagumpay. Kung ito'y paghihintay muna bago katuparan. Palambutin mo ang aming puso na tumanggap sa iyong hindi ngayon. Sapagkat alam naming may dahilan, may panahon,
at may layunin ka sa lahat. Aming Ama, naway ikaw ang aming sandigan kapag ang mundo ay di na maaasahan. Huwag mong hayaang kami ay umasa sa sariling karunungan o sa payo ng mga hindi nakakakilala sa iyo. Gamitin mo ang iyong mga lingkod, mga pastor, magulang, kaibigan o kahit ang mga simpleng tao upang magsalita ka sa amin. Buksan mo ang aming mga mata sa mga patalandaan, sa mga pintuang binubuksan o sinisira mo, at sa bawat pintuang magsasara, hayaan mong mapanatag kami sa pananalig na may mas magandang kang inihahanda. Sa gitna ng lahat ng ito, ang hiling namin higit sa direksyon ay presensya mo. Sapagkat kung kasama ka namin, kahit saan man kami dalhin, doon ay may kapayapaan. Kahit daan ay masukal, kung hawak mo ang aming kamay, kami ligtas. Kahit hindi namin alam ang susunod na hakbang, basta't ikaw ang aming ilaw, kami tiwala. Panginoon, ikaw ang aming pastol, hindi mo kami pababayaan. Sa iyong pagkalinga may katiyakan, sa iyong gabay may kasiguraduhan. Kaya't buong puso naming sinasabi, hindi kami aasa sa aming sariling karunungan. Kami magtitiwala sa iyo at sa lahat ng aming landas, ikaw ang aming susundin. Kawikaan, chapter 3, verse 5-6. Salamat o Diyos, sapagkat bago pa man kami humiling, alam mo na ang aming pangangailangan. Bago pa man kami naligaw, may daan ka nang inihanda. At bago pa man kami magsalita, may sagot ka nang nakalaan. Salamat sa iyong katapatan, kabutihan, at patuloy mong paggabay araw-araw, hakbang-hakbang. Ito ang aming panalangin mula sa puso naming naghahangad ng iyong presensya, direksyon at kaluwalhatian. Sa pangalan ni Jesus, ang aming gabay, liwanag at tagapagligtas. Amen. O Diyos ng aking sandigan, sa katahimikan ng oras na ito, ako'y lumalapit sa iyo, bitbit ang maraming tanong, alalahanin at pangarap na hindi ko alam kung paano ko aabutin. Panginoon, ako'y nangangailangan ng iyong gabay. Hindi ko alam ang susunod na hakbang. Hindi ko alam kung saan patungo ang landas na tinatahak ko. Pero ang alam ko, ikaw ay tapat. Ikaw ay narito at ikaw ang Diyos na hindi kailanman nagkakamali sa pag-akay sa mga umiibig sa iyo. Kung minsan, Panginoon, pakiramdam ako'y nag-iisa, sa dami ng boses na naririnig ko, mga opinyon, mga payo, mga pressure ng lipunan, nalilito ako kung alin ang susundin. Kaya't sa panahong ito, hinihiling ko, patahimikin mo ang ingay sa paligid ko. Higit sa lahat, patahimikin mo ang kaguluhan sa aking kalooban. Hayaan mong marinig ko ang tinig mo, tahimik, totoo, at puno ng kapayapaan. Kung ako man ay nasa harap ng isang malaking desisyon, bigyan mo ako ng malinaw na direksyon. Kung ako man ay nasa panahon ng paghihintay, palakasin mo ang loob ko upang hindi ako panghinaan ng pananampalataya. At kung ako man ay naligaw, akayin mo ako muli pabalik sa iyong kalooban. Hindi ko nais ang magandang plano lang, ang nais ko ay ang iyong plano. Sapagkat alam kong ang plano mo ay laging mas mabuti, mas mataas at mas makabuluhan kaysa sa anumang kayang buuin
ng aking isip. Kaya Panginoon, kung kailangang baguhin mo ang direksyon ko, gawin mo. Kung kailangang isara mo ang mga pintuan na hindi para sa akin, isara mo ito kahit masakit. Higit sa lahat, Panginoon, tulungan mo akong sumunod kahit hindi ko nauunawaan. Sa bawat araw, Panginoon, nais kong ikaw ang maging gabay ko. Sa maliliit na desisyon, sa mahihirap na tanong, at sa mga pangarap na gusto kong tuparin. Iayos mo ang aking mga hakbang. Linisin mo ang aking puso at ituwid mo ang aking landas. Naway hindi ako magtiwala sa sarili kong karunungan, kundi sa iyong walang hanggang karunungan na may layunin para sa lahat ng bagay. Panginoon, kung kasama kita, hindi ako maliligaw. Kung kasama kita, kahit madilim, may liwanag. Kaya't sa araw na ito, ako'y sumusuko sa iyo. Ang buhay ko, ang direksyon ko, at ang kinabukasan ko, nasa iyong mga kamay. Akayin mo ako, O Diyos. Ito ang panalangin ng isang pusong naghahangad ng iyong gabay. Hindi lamang para sa makarating sa tamang lugar, kundi upang makasama ka sa bawat takbang ng paglalakbay. Sa pangalan ni Jesus na siyang daan, katotohanan at buhay. Amen. Aming Diyos na buhay, Ama naming nasa langit, Ikaw na may hawak ng simula at wakas, ng kilusan ng oras at direksyon ng buhay, ng bawat nilalang, ako po'y lumalapit sa iyo ngayon. Buong kababaang loob, dala-dala ang puso kong puno ng pagkalito, takot at tanong na hindi ko kayang sagutin. Panginoon, sa bawat araw na dumaraan, mas lalong lumalalim ang aking pagnanais na maunawaan kung ano nga ba ang kalooban mo para sa akin. Hindi ko po nais ang maglakad sa sariling landas, sapagkat ilang beses ko nang naranasang ako'y maligaw, masaktan at mawala ng direksyon. Alam kong ikaw lamang ang tunay na nakakaalam ng tamang daan. Ang daan hindi lamang patungo sa tagumpay sa mundo, kundi sa buhay na may kahulugan at kaluwalhatian para sa iyo. Dumaraan ako ngayon sa panahon na maraming pintuan ang tila nagsasara at ang ilan ay unti-unting bumubukas. Ngunit hindi ko alam kung alin ang tama, kung alin ang mula sa iyo, at kung alin ang bunga lamang ng aking sariling kagustuhan. Kaya't buong puso kong inilalapit sa iyo ang aking mga desisyon. Gabayan mo ako, O Diyos. Sa bawat takbang na aking gagawin, nais ko na ito'y nakaangkla sa iyong kalooban. Hindi sa aking karunungan o kagustuhan. Kung ang daan na gusto kong tahakin ay hindi pala ayon sa plano mo, Panginoon, ilihis mo ako. Kahit masakit, kahit mahirap, kahit hindi ko muna maunawaan. Sapagkat higit pa sa kagustuhang sumaya, nais kong sumunod. Mas pinipili kong mahirapan ngayon sa pagsunod sa iyo kaysa lumigaya sa daang wala ka. Sapagkat alam kong kahit gaano kaganda ang isang landas, kung wala ka, ito ay magiging hungkag at mapanganib. Turuan mo akong manahimik sa gitna ng ingay ng mundo. Ang daming pong boses ang naririnig ko, boses ng mga tao, boses ng lipunan, boses ng sarili kong pangarap. Ngunit higit sa lahat ng iyon,
Panginoon, nais kong marinig ang iyong tinig. Ang tinig mong puno ng katotohanan, ang tinig mong nagpapalakas sa nanghihina, ang tinig mong nagsasabing, "Anak, huwag kang matakot. Narito ako," at habang ako'y naghihintay ng iyong malinaw na tugon. Panginoon, bigyan mo ako ng kapayapaan. Kapayapaan hindi mula sa malinaw na direksyon, kundi mula sa tiwala sa iyo. Kapayapaang nagsasabing, kahit hindi ko alam ang lahat ng detalye, sapat nang alam kong kasama kita. Hayaan mong sa bawat sandali ng aking paghihintay, ang aking puso ay hindi mapuno ng pangamba, kundi ng pananampalataya na may ginawa ka. Kahit hindi ko pa ito nakikita, kung kailan ako pinakanalilito, Panginoon, doon ka nais mas madama ka. Kung kailan ako pinakawalang alam, doon ko nais maranasan ang iyong karunungan. Kung kailan ako pinakanangangailangan ng tulong, doon ko nais maramdaman ang iyong paggabay. Hindi ko kailangan ng perpektong plano. Ang kailangan ko ay presensya mo. At kung kasama kita, kahit saan mo ako dalhin, doon ko matatagpuan ang tunay na tagumpay. Sa bawat araw na ako'y naglalakad, samahan mo ako. Sa bawat gabi ng aking pag-iisa, tabihan mo ako. Sa bawat oras ng desisyong kailangang gawin, akayin mo ako. Panginoon, ikaw ang aking Diyos, at ikaw lamang ang nais kong sundin. Ayusin mo ang aking mga hakbang, ihanda mo ang puso ko sa mga pagbabago, at bigyan mo ako ng tapang na sumunod kahit hindi madali. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat ang gabay mo ay hindi nagkukulang. Sa mga panahong hindi ko alam kung paano magsimula, ikaw ang umpisa. Sa mga panahong gusto ko nang sumuko, ikaw ang lakas. At sa mga panahong tila wala na akong mapupuntahan, ikaw ang daan. Ito ang taus-pusong panalangin, O Diyos ng aking buhay. Sa iyo ako mananangan, sa iyo ako magtitiwala, sa iyo ako susunod ngayon, bukas at magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus na aking ilaw, aking daan at aking buhay. Amen. Aming Diyos, Hari ng langit at lupa, Ikaw na may hawak ng lahat ng bagay, mula sa pinakamaliliit na detalye ng aming araw hanggang sa malalaking hakbang ng aming buhay. Kami po'y lumalapit ngayon sa iyong presensya, hindi upang ipilit ang aming kagustuhan, kundi isuko ito sa harap ng iyong kalooban. Alam mo, O Diyos, na kami mahina. Madali kaming madala ng damdamin, madali kaming maapektuhan ng mga pangyayari. Madalas sa gitna ng kabiguan at takot, kami naliligaw at hindi na alam kung anong landas ang dapat tahakin. Sa panlabas, mukhang matatag, pero sa loob, kami puno ng alinlangan. Kaya't sa oras na ito, sa iyong harapan, aming sinasambit, Panginoon, gabayan mo kami. Kung kami may kinakaharap na mahalagang desisyon tungkol sa aming trabaho, pamilya, relasyon o direksyon sa buhay, naway ika'y mauna. Ayaw naming gumawa ng hakbang na hindi ayon sa iyong plano. Sapagkat kahit gaano ito kaganda sa mata ng tao, kung wala ka roon, ito'y magiging walang kabuluhan. Gabayan mo ang aming isip upang maging malinaw ang aming pag-iisip.
Gabayan mo ang aming puso upang ang damdamin namin ay hindi maghari sa katotohanan. Gabayan mo ang aming espiritu upang ang desisyon namin ay hindi lang praktikal, kundi banal. O Diyos, linisin mo ang aming intensyon. Kung may bahid man ito ng pansariling kapakanan, yabang o takot, palitan mo ito ng pananalig at pagtalima sa iyong kalooban. Panginoon, madalas ay gusto naming makita agad ang kabuuan ng plano. Ngunit tinuturuan mo kami na magtiwala kahit isang hakbang lang ang nakikita namin. Tinuturuan mo kaming maglakad hindi lang sa liwanag ng aming sariling karunungan, kundi sa liwanag ng iyong salita. Tulad ng sinasabi sa awit 119 verse 105, ang salita mo ay ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Hayaan mong ang bawat takbang namin ay ayon sa liwanag ng iyong katotohanan. At kung sakaling kami mapagod sa paghihintay, Panginoon, patawarin mo kami sa aming pagkabalisa. Patawarin mo kami sa aming kawalan ng tiwala. Paalalahanan mo kami na hindi ka kailanman nahuli, na ang bawat sandali ng katahimikan ay panahon ng paghahanda, na ang bawat pintuang isinara mo ay proteksyon, hindi parusa, na ang bawat sandali pa ay bahagi ng mas malaking plano. Sa mga oras ng paggalito, ikaw ang aming direksyon. Sa mga oras ng takot, ikaw ang aming kapanatagan. Sa mga oras ng kawalan, ikaw ang aming kasapatan. At sa bawat oras, ikaw ang aming Diyos. Kaya't kahit hindi pa namin nakikita ang buong larawan, kahit hindi pa malinaw kung saan ito patungo, sinasabi naming may pagtitiwala. Panginoon, kung saan ka naroroon, doon ko nais sumunod. Kung ikaw ang nag-akay, kahit sa landas na di ko naiintindihan, tiwala akong ligtas ako. Akayin mo kami, O Diyos, sa tamang panahon, sa tamang direksyon, sa tamang paraan, at habang kami umaasa sa iyo, palakasin mo ang aming pananampalataya. Hayaan mong sa huli, mas makilala ka namin, hindi lamang bilang Diyos na nagbibigay ng sagot, kundi Diyos na laging kasama, kahit sa gitna ng katahimikan at paghihintay. Ito ang panalangin ng pusong hindi naghahanap ng madali, kundi naghahangad ng tama. Ito ang panalangin ng pusong handang maghintay, sapagkat alam naming ikaw ang gabay na hindi kailanman nagkamali. Sa pangalan ni Jesus, ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Amen.